Happy New Year! So guys, nami sa Davao International Airport karon. Amo jung gibinyagan ang January 1 padulong mi og Hong Kong with my fam. Tara. Hi, husband nagpalit pa og water. So it's our first international flight nga gikan sa Davao na direct flight to Hong Kong. So thank you so much Cebu Pacific kay nanajud mo direct flight from Davao to Hong Kong. Sayang kitong mga wala ka-avail sa 47 na ticket from Davao to Hong Kong. Direct flight to siya guys. Puhon if na na-prepare mo mag-post ko. It's our second family vacation, international. Amusta ning enjoy. Boarding na mi! Sa namig Hong Kong! Gikan namig airport, padulong namig sa mong hotel. Nag-taxi lang mi sa mga wala pa ka-travel sa Hong Kong na i-plan mo travel og Hong Kong o mosakay mog taxi diri makuyawan jud mo kay kusog kay managan like legit pati bus i-ready na lang ninyo yung self sa kakusugan nila magpadagan. Actually winter here sa Hong Kong pero wala pa kay nako na feel later atong i-try if tugnaw ba gyud ang ilang winter diri kay January or February daw ang ilahang peak. So, tas today is January 1. Dog, binyagan ang 2025 sa pagkalaagan. Diba, love? Binyagan ang 2025. Palihid daw. To more travels. Guys, kitistingan na mga winter dito sa Hong Kong. Ito yung tugnawa. Nagkalo na mi. Sa katugnaw. Hi! Gusto dyan mag-winter. Awa. Pero tingin tugnawa. Ginoo ko, Lord. Okay. Thank you. Manami sa Ichiran, Hong Kong. Sa Tsimsa sa TST. Let's go. I miss this. Ay, kaway-kaway. Mato mo Hong Kong, dapat di mo makalimot rin kaon. Guys, kay Pinoy man. Makadungog ka nina, dyan ka sa Hong Kong. Nanami sa Avenue of Stars. Oh my God, it's so cold. Mag-interview ko sa akong pamilya. Sila maingon diri sa Hong Kong. Anong adto may diri nga winter season niya. Tawag yun. Pwede mo double-double kagamit yun. Di na ko musap.